Kumusta po kayo mga ginigiliw kong tagapakinig? Muli po ay narito tayo para sa isa na namang kwento ng kababalagan. At tulad po ng dati ay hangad ko pong lagi na sana'y abutan po kayo ng pagtatanghal na ito na nasa mabuti pong kalagayan, ligtas sa anumang uri ng kapamakan at karamdaman. Magandang araw po sa iyo, Sir Pipi. Kumusta po kayo? May gusto lang sana akong ibahaging kwento sa inyo. Naranasan ko po ito nang minsang magbakasyon po kami sa probinsya ng mama ko. 16 years old po ako noon nang mangyari ang nakakatakot ko pong karanasan. Hindi ko po inaasahan na may mangyayaring ganon. Dahil ang nasa isip ko po talaga nung mga panahong iyon ay puro kasiyahan lang. Yan din kasi yung ikinukwento sa akin ni mama noon na masaya sa probinsya nila, lalo na kapag may idinaraos na mga pagdiriwang at okasyon. Umuwi kami noon dahil ikakasal ang isa kong pinsan at kinuha si mama na maging isa sa mga ninang niya. Tawagin niyo na nga lang pala ako sa pangalang Carla. At ang isa pang dahilan kung bakit hindi ko talaga inaasahan yung nakakatakot na pangyayaring iyon ay dahil sa hindi ko naman naririnig yung probinsya nila mama pagdating sa mga kwentong aswang. Ang malimit kong marinig ay kapis at duenyas. Kung kaya naman, walang-wala talaga sa isip ko na may aswang din pala kanila mama. Wala rin naman kasi siyang ikinukwento sa amin noon ng kapatid ko. Dalawa nga lang po pala kaming magkapatid at pareho kaming babae. Bali 3 lang po kaming umuwi noon dahil hindi nakasama ang papa namin pagkat mayroon siyang trabaho. Tawid dagat din po ang kanila mama. Ang haba pa nga nang ibiniyahe namin sa bus bago kami nagbarko. At nakita ko po noon sa unang pagkakataon yung bulkang Mayon. Balik na po tayo sa kwento. Pasensya na. Isinare ko lang po kasi isa talaga ito sa pinakamasayang bakasyon ko. Kung hindi nga lang nagkaroon ng masamang pangyayari. 2 araw bago ang kasal ay dumating na kami doon sa bahay ng mga magulang ni mama. Pareho pang buhay noon sila lolo at lola, pero matatanda na talaga sila. Hirap na nga silang makakilala. Nakilala ko rin sa unang pagkakataon yung mga pinsang ko sa side ni mama. Mababait sila at madali naman namin silang nakapalagayang loob ang nakababata kong kapatid na si Jenny. Nung araw na dumating kami doon ay naroon sa bahay nila lola ang halos lahat ng kapatid ni mama. Kung kaya para talagang may piyesta. Pero doon na rin nagsimulang masira yung bakasyon ko. Dahil habang nasa balkonahe kami at nagpapahinga ay nakipagkwentuhan sa amin yung mga pinsan naming babae. Halos babae kaming lahat noon maliban sa pinsan naming si Andoy na nung mga panahong iyon ay 13 anyos pa lang. Umpisa pa lang ay napansin ko na medyo may kakulitan at kapilyuhan yung pinsan namin. At agaw atensyon talaga ito. Mahilig siyang magpapansin
at hindi maganda yung paraan niya ng pagpapapansin sa amin. Kung kaya nakakairita. Pero hindi yung kalokohan ni Andoy ang talagang nakasira ng mood ko. Isa rin yun, pero ang pinaka ay yung mga ginawa nilang pagpapalaala sa amin ni Jenny. Sabi kasi nila mag-ingat daw kami. Pagkat kamakailan lang ay may namatay na isang babae na sa tansya pa nga daw nila ay halos kaidarang ko ito. At lubha ko talagang ikinagulat nang malaman ang dahilan ng pagkamatay ng babae. Sabi ng pinsan naming si Mariby, inaswang umano ito. Pagpapatuloy pa nila, wag na wag daw kaming makikipag-usap sa mga taong hindi namin kakilala. At kapag kami ay binati, dapat ay gumanti kagad kami na aming ibalik sa bumati sa amin kung ano man yung sinabi nito. Sabi pa nila, wag rin kaming tatanggap na kahit ano, mapabagay man o pagkain, mula sa isang taong bigla na lang lumapit sa amin. Kahit pa nagpapakita ito ng kabaitan o maamong muka, ay wag daw namin pansinin. Dahil sa mga narinig ko, ay bigla na lang napalitan yung saya na aking nararamdaman. Nakatitig lang ako sa kanila habang nakikinig. At di ko alam kung bakit apektado kaagad ako noong mga oras na iyon. Siguro ay dahil na rin sa paraan ng pagkakasabi nila. Kung kaya, kahit di ko pa nakikita yung mga binabanggit nila, ay talagang tumatalab lahat sa akin yon. Kaya nangyayain kami ng kapatid ko ng isa naming pinsan na doon matulog sa kanila, ay talagang hindi ako sumama. Parang nawalan na akong bigla ng gana. At hindi rin sumama yung kapatid ko dahil lagi itong nakasunod sa akin. At natakot na rin kami pareho. Kinagabihan ay halos ayaw ko ngang mawala sa paningin ko si Mama. Parang siya lang yung mapagkakatiwalaan namin ng kapatid ko ng mga oras na yon, na kahit yung mga kamag-anak namin ay parang pinagdudahan ko na, dahil noon ko pa lang sila nakita. At ewan ko ba kung bakit nang sumilip ako sa bintana ay parang nanunuya pa ang panahon. Dahil nang mapatingin ako sa langit ay bilog na bilog ang buwan. Kaya bigla ko na iyong tinalikuran. Pero laking gulat ko naman nang halos dumikit na sa akin si Andoy ng kanya kong gulatin, na dahil naman doon, kung kaya nakapasigaw talaga ako at halos himatayin ako sa sobrang kaba. Napaupo akong hawak-hawak ko yung dibdib ko habang baliwala lang kay Mama maging sa mga magulang niya. Nainis talaga ako nun kay Andoy at parang gusto ko na itong sabunutan. Pinanlisikan ko pa talaga ito ng mata. Nanilapitan naman ako ni Mama nang mapansin niya ako. Kinausap niya ako at sinabing hayaan na si Andoy. Pagbigyan ko na lang raw ito pagkat lumaki nang walang magulang. Kung kaya naghahanap lagi ng atensyon at ang gusto lang naman daw nito ay kagiliwan siya at laging pinupuri. Maaga kasi itong naulila sa mga magulang, kung kaya kanila lolo at lola na lumaki. Nahulog kasi yung bus na sinasakyan nila sa isang pangil
na napakalalim at patay lahat ng pasahero maliban kay Andoy na noong mga panahong iyon ay wala pang 1 taon. Kaya nga matatawag raw na isang himala ang nangyari dahil siya lang talaga ang nakaligtas. Pero dahil sa inaasal niya ay talagang nasabi ko na sana nga ay namatay na lang rin ito. Wala sanang magulo at makulit sa bahay nila lolo at lola, sabi ko pa. Sabay tumayo na ako at pumasok doon sa silid na tutulugan namin. Pero mukhang namali yata ako ng ginawa. Hindi dapat umasta ng ganon at pumasok sa silid na mag-isa. Dahil pagpasok ng pinto ay dumiretso ako sa bintana para sana magpahangin nang upang sa ganon ay mabawasan yung init ng ulo ko. Ang kaso, may nakita akong isang matandang babae na puting-puti na ang buhok at nakatitig mismo doon sa bintana, na nang dumungaw nga ako doon ay agad na nagtama yung aming mga paningin. Kaya mabilis akong umatras upang maiwasan yung nakakakilabot na pagtitig niyang iyon. Dahil sa sobrang takot ay talaga namang nanindig yung mga balahibo ko sa katawan. Lalo pa nga at nanlilisik talaga ang kanyang mapupulang mga mata. At nakapagtataka kung anong ginagawa niya doon ng ganong oras. Gusto kong bumalik sa may gilid ng bintana para sana isara iyon. Kaya lang natakot ako. Naisip kong hindi naman ito makakapasok kung sakali man. Dahil kahit yari lang sa kapis yung bintana nila lola, ay may grills naman itong bakal. Pero kahit nahihiya ako sa kanila dahil sa inasta ko, ay napasigaw na talaga ako ng malakas na may kasama pang pagtalon. Dahil bigla na lang lumutang yung matanda at tumapat sa may bintana. Mahirap pong paniwalaan, pero totoo po itong nangyari. Kaya nga hindi ko po talaga makalimutan yung pagbabakasyon naming iyon sa probinsya nila mama na nauwi sa trahedya. At nang lalabas na ako ng pinto, kahit anong pihit ko sa doorknob noon ay ayaw talagang pumihit. Para talaga iyong nakalak. Dahil doon, kahit takot na takot, ay panay ang lingon ko. Dahil nag-alala ako na baka kung ano na ang ginagawa nito. At napaiyak na talaga ako habang humihingi ng tulong sa kanila. Nang makita ko yung matandang babae na nakabuwagag ng kanyang mga buhok at nakakabit na doon sa may grills. Naririnig ko naman noon sila mama at pinipilit din nilang buksan yung pinto. Hanggang sa mapalingon akong muli at nakahinga na ako ng maluwag nang makita kong wala na roon yung matandang babae. At may mga boses akong narinig doon sa ibaba na nagmumula sa may tapat ng bintana. At doon pa lang, himalang nabuksan yung pinto. Pakiramdam ko talaga noong mga sandaling binubuksan ko yung pinto ay para na talagang bibigay. Hinang-hina na ako noon at nahihirapan na talaga akong huminga. Pagkabukas ng pinto ay sinabi ko kagad sa kanila yung dahilan kung bakit panay ang sigaw ko. At naintindihan kagad nila at pinaniwalaan ako. Dahil sa nangyari, kaya kahit gabing-gabi na,
ay nagpausok pa si Lolo sa palibot ng bahay kasama ang ibang mga kapatid ni nanay at mga pamangking lalaki. May inilagay din silang bawang doon sa may bintana at sinamahan kami nila mama ng dalawang tiyahin namin. Kaya kahit paano ay napanatag naman ako. Sinabihan kami ng kapatid ko ni mama na matulog na raw kami at sila nang bahala. Marami pa naman daw kaming gagawin at pupuntahan sa kinabukasan. Pero ng mga madaling araw ay naalimpungatan ako nang bigla na lang akong ginawin. Hindi ko naman iyon binigyan ng masama o ibang pakahulugan. Naisip ko kasing baka ganun lang talaga doon kapag madaling araw. Dahil sa probinsya nga at maraming mga halaman at puno. Kaya hinagilap ko na lang yung kumot. Pero bigla akong nagtaka kung sino ang nagbukas ng bintana. Dahil bukas na bukas iyon. At bakit wala na doon yung bawang na isinabit nila. Maya-maya pa ay may napansin akong tila madulas sa aking kamay. Kung kaya aking tiningnan niyon at laking gulat ko nang may mga mahaba at puting buhok na nasa kamay ko. At bakit parang may nararamdaman akong mayroon pang iba na nasa loob ng silid. At nang pasimple kong sulyapan ay may naaninaagan ako doon sa may sulok. At mula sa madilim na bahaging iyon ay unti-unti nang lumabas yung matanda. Kaya nagsisigaw na naman ako habang niyuyugyug ko ng malakas si mama. Pilit ko siyang ginigising pero ayaw talaga nitong magising. At bigla na lang gumalaw ng kusa ang mga buhok ng matanda at pumulupot sa akin. Nakita kong bumuka pa ang bibig nito ng pagkalaki-laki. Kahit anong pilit ko ay hindi na ako makagalaw. Hanggang sa pumasok na mga buhok niya sa ilong ko at tenga. Nahirapan na rin akong huminga. Di nagtagal ay isinunod na rin niya yung aking bibig. Naramdaman ko na saglit na lang ay talagang bibigay na ako. Yun na ang aking katapusan. Hanggang sa bigla na lang humulagpos yung mga buhok ng matanda. At nagtaka ako kung bakit. Pagtingin ko ay nakita ko si Andoy. Pinigilan niya yung aswang pero madali siyang nahuli nito. Nakita kong sumulyap pa sa akin si Andoy na parang humihingi ng tawad sa ginawa nitong pangungulit sa akin habang dinaranas niya yung naranasan kong ginawa ng matanda. Sumigaw ako ng sumigaw. Ginising ko yung kapatid at mama ko, maging yung dalawang tiyahin namin. Pero wala talaga. Pati nga yung mga tao sa labas ng kwarto namin ay tinawag ko. Pero ni isa ay walang sumasagot. Hanggang sa nakita kong lumaylay na ang ulo at kamay ni Andoy. Kaya sumigaw pa ako ng mas malakas habang umiiyak. Isinigaw ko ng ubod lakas yung pangalan ni Andoy. Hanggang sa nakarinig ako ng mga yabag sa labas ng silid namin. Pagtingin kong muli ay wala na ang matanda at si Andoy. At doon pa lang nagising sila nanay. At narinig namin ang malakas na pag-iyak ng isa pa naming tiyahin at ni Lola doon sa kabilang silid. Wala na raw si Andoy. Kung kaya nagulat kami. Agad kaming napatayo at lumabas ng kwarto.
Pagpasok namin doon ay nakita nga naming nangingitim na ito at may mga puting buhok na natagpuan sa kanya. Paliwanag nila lolo at lola, maging ng iba pang mga matatanda doon, ay iniligtas ako ni Andoy. Isinakripisyo niya ang kanyang buhay kapalitang sa akin. Kaya utang ko po kay Andoy itong buhay ko. Napanay talaga ang iyak ko noon. Yung masaya naming bakasyon ay nauwi sa isang malagim na trahedya na pinagsisisihan ko yung masamang ipinakita ko sa aking pinsan, na wala akong kaalam-alam na ito pa pala ang magliligtas sa akin, na para bang pinagbigyan niya yung masamang hiling ko na di ko naman sinasadyang mabanggit dahil lang sa inis ko. Naisip niya siguro na baka talagang ikatutuwa ko yon. Naisip niya marahil na talagang ikasisi ako kung mawala siya at mamatay. Naalala ko tuloy yung sabi ni mama na gusto lang naman daw ni Andoy nakagiliwan siya at mapuri. Hanggang dito na lang po, Sir Pipi, ang kwento kong ito. Marami pong salamat. At dito po nagtatapos ang itinampok nating kwento para sa gabing ito. Nawa ay inyong nagustuhan at patuloy nyo pa sanang subaybayan ang mga susunod pa nating kwento dito lamang sa Mga Totoong Kwento ng Kababalagan. Binabati din po natin ang lahat na patuloy na nakikinig sa ating mga kwento. Gayon din sa ating mga silent listeners, sa mga kababayan nating OFW at Marino sa buong mundo. Mabuhay po kayong lahat. Maraming salamat po at hanggang sa muli.